Mama, what's that? Magandang araw. Magandang araw. It's Thursday. Kakatapos lang ng dental appointment ni Mama. Kakatapos lang ng dental appointment ni Mama. Let's go home now. She's busy playing. Let's go home na. Let's go home now. My four-legged nephew is probably all by himself. Mamaya naman, I'm going to drive Dad sa doctor's appointment niya. Nandito na tayo sa doctor's appointment ni Papa. Nandito na tayo sa doctor's appointment ni Papa. Ay, grabe, ang gulo ng buhok ko. Andito na naman kami sa Seafood City. Andito na naman kami sa Seafood City. Grocery Day. Mama, what's that? Apritada. Langka. Yan. Ang laki ng jackfruit. Bumili na rin tayo ng tinapay. Nandito na rin lang tayo sa area. What you doing? What you doing? Gusto mong buksan ko ang pinto? Gusto mong buksan ko ang pinto? Do you want me to open the door? Do you want me to open the door? Yo, yo. Andito na naman kami sa therapy ni Mama. Andito na naman kami sa therapy ni Mama. May appointment siya ng alas 9 ng umaga. See you later, Mama! Wakan dito ko. Pinos. Tapos na ang therapy appointment ni Mama. Tapos na ang therapy appointment ni Mama. Tapos hinilot niya pa itong balikat ko. Time to go home. Ang sarap. Mama always... Ginanon niya dito. Ganyan niya. Oh, sabi niya. Ano ba yan? Sa English yun? What? Yung ano? Yung what? Yung naninigas dito sa kwan. Bahay na kami. Diretso sa garden. Namumulaklak. I'm done fixing my miniature garden. Oh, nagsuwi sa ilalim yung ano. Ano naman siya? Marami na namang kalunay. Yan. May balon. Kung gusto mong mag-wish, 10 cents lang. May balon. Kung gusto mong mag-wish, 10 cents lang. Where is it? Another day, linggo ngayon, pupunta kami sa 99 cent store sa UA, another location, at maghahanap ako
Dahil maghahanap ako ng pot para sa second miniature garden ko. Paalis pa lang kami. It's already 10 o'clock. Alas 10 na. It's the first time na magdadrive uli ako sa freeway after months. Tara na! Andito na tayo sa 99-cent store sa University Avenue. 20 minutes drive mula sa bahay. Kukuha tayo ng cart o ano? Ha? Kukuha tayo ng cart? Hindi na, basket na lang. Basket na lang. We will just get basket instead. Not cart. Tae. May tae nakangiti. Nakangiti yung tae. Next stop, andito tayo sa Food for Less. May gaasan na sila. May gas station na sila. May gas station na pala dito. I used to come here sa store na ito and do groceries for a client. Nakakamiss din kahit papaano. Nakakamiss din pumunta dito kahit papaano. Swerte namin, nakahanap kami ng parking spot na malilim. Swerte namin, nakahanap kami ng parking spot na malilim. Done at Food for Less, bumili kami ng tinapay, rye bread, at something else. Last stop, Marshalls. Andito na rin lang kami sa area. We're here in the area anyway, so we decided to stop by here at Marshalls. At swerte, another parking spot na malilim. Malilim. Dito na tayo. Wala kaming binili. Wala kaming pera. We're broke. So, oras na para umuwi.